Ay! Sup guys? New days, new buwang pod, man. Gani! Ay, ubo. Igang, ay, di mo ko si Buisog na eh. Okay, tuluan na punta mo og life hack karon kayo. Punta ligo. Nagmama na punta. Nope. Magkitag naong. Ayan guys. Ano yun paggamit sa toothpaste? Ay, Colgate. Colgate ka toothpaste. No! Okay, natay sponsor na to ni. Oh, dili wala tayo sponsor kay wa man tayo nana. Okay. Nga naman tayo 12 millions followers, subscribers sa ato ang YouTube channel. Guys, yan yun paggamit sa pakay. Yan yun ako paggamit ng isang Colgate na toothpaste. Sige na ito kakitaan sa YouTube kung saan ako nagkagamit. Pizza. Dapat basan ko na ito gamit itong naong saka. A few moments later. So ayun guys, basa na itong naong. Papaligo ha, papaligo. Hindi yun paggamit o. Putsang na yan. Tandara. Para tsada yung skin di ba? Oh, hell no! Ilan na yun eh. Ha? 6 ba niya? Wait a minute. Dapat guys, apil ni yung lihog para Angie kung apil SMS, og kahamis. 7. Balag ito mo, basta kay hamis. Mura mong bakukang ba? Na, Bruh. hirap kumita ng pira. Bruh. Na, guys, na, Gay! sino ang pangito na kay Murag? Unang kalasan, gigog Colgate. Duhar ka adlaw, urot na ako ng duhar pa. Asa. Oh, mana? Eh. Halangan mo sara oy. Putbuton mo kay ning ading ising-ising halang ni kayo eh. Ayan guys. Ito tubras. Katong tuplasan. Kung wala ang mga kagid-kagid. Sa klaseng matang sa imong naungi. Apa ako ito tubig? Ha? What a joker! Angie SMS 7U. Okay. Magdala karon sa iwi magkuha ng kwarta. Kabisig na natin income. Income gikan sa mama. Halang kayo. Hindi ka kaya. Ha? A few moments later. So ayun guys. Humana tag lamus. Pa. Ato na rin trapuhan para kapo na nato kunuhay. Ano sikreto sa mga mga tao na dili mahilig ligo para sa kong mga amigo diha. Shout out ni silang Lionel Ambalos, si Boy Palahubog, Boy Birthday Boy, kada na birthday 2 apod siya. Silang Dudong Aljim nimo tuling way uyab. Loo, yan bro. Ano sa mga kauyab do? Bisa akong agaw-agaw diri, birdin ripikas kwarto na minaw ra gyatay. Kayo. Hey. Guys.
Si Bruh. Bruh. Magic gikan China. So ayos ba? Ayos ba mga brad? Pero ayos ka. Ayos ka ayo ay.